View. Ayun ha. Mau yun? Mau pala yun. Ano na? Mau yan ano ho, pasyaran sa Boulevard. Mau yan aga na Boulevard. Mihoan Boulevard, San Boulevard, Binavista. Aga. Dapat ha? Ito, suka. Nakabisaya sa di, nag-iirog sa di. Paano kayo sabi nila, bro? Bukid ko na ini, sayo. Tubig? Pakain pala tayo, kita. Bata. Oh my God, na-accident ko. Holiday.
Paganggang Island.